Green 00 Campaign! Libre! Hangalin! Ang Sky Perfect TV antenna at tuner! Talaga? Pati installation libre rin! Bakit? Dahil ikalimang taon na ng inyong tinatangkilik na Wins Filipino Channel, handog namin sa inyo ang Win 00 Campaign! Libreng antenna at tuner at libreng installation! Oh, ano pang hinihintay ninyo? Magpakilala na ng inyong mga kaibigan! Punto tayo! Umorder na sa Wins! Di naman dumating yung resibo ko. Wala pa akong natanggap na program guide. Bakit kaya wala pa ang hiningi ko? Isang paalala mula sa WINS. Tama ba ang address ninyo na nakarecord sa amin? Nakarehistro ba kayo sa post office bilang residente sa inyong bahay? Naglipat ba kayo ng tirahan? Kung hindi pa ninyo natatanggap ang inyong bill, program guide o kahit anumang bagay na hiningi ninyo sa amin, tumawag agad sa WINS. Welcome back to Wins Weekly. Kasama na po natin sa studio ang ating special guest para sa gabing ito at isa po siyang singer. Siya po si Richard Martinez. Good evening, Richard! Welcome to Wins Weekly. Good evening, Richard. Maganda gabi po sa lahat ng manonood ng Wins Weekly, lalo na sa iyo, Miss Ellen and Miss Marichu. Wow, yeah, thank you. We're so happy that you're here. Yeah, Miss Karen. Okay. Anyway, Ellen, si Richard, hindi siya taga-Tokyo. He came all the way from Shizuoka. Yes. Okay. Kumusta yung ating mga kababayan sa Shizuoka, Richard? Maraming Pilipino rin doon, di ba? Okay na. Mm-hmm. Marami pong Pilipino na nagtatrabaho. Balita ako, marami ng Pilipino nagpupunta doon from Tokyo. Bakit kaya ganun? Kasi, ano masasabi mo? Siguro may mga kamag-anak sila na nakatira. Kamag-anak yung kanilang binibisita. Okay. Anyway, tourist spot din ang Shizuoka. Ano bang magandang puntahan doon? Yung Mount Fuji mismo. Okay. Maganda kasi yung Katachi nun, lalo na pag umuulan ng snow. Pinaka-shape niya, yung no? Pinaka-shape niya. Pero ibig sabihin, nagta-travel ka from Shizuoka to Tokyo, gano'n ba kalayo? Sa pag sumasakay ka ng Shinkansen, hindi naman naabuti na isang oras mula from here. Isang oras lang yon. Sabihin natin kung ano yung Shinkansen, bullet train yon. Bullet train yon, talagang mabilis. Magkano pa masahay papunta doon? Anong papunta ng Shizuoka? Yung Gosengen, yung 5,000 yen. Okay. Kaya pala maraming tourist talaga na pupunta ng Shizuoka. Okay. So alamin na natin ngayon ang istorya, paano napunta sa Japan si Richard. Richard is a professional singer kahit nung nasa Pilipinas pa siya. Pakwento nga natin. Okay. Paano naging professional singer? Hindi, I heard nanalo siya ng contest sa isang very popular TV program. Sa Linggo na po sila. Yun kasi before, nasa Pilipinas ako, kumakanta na talaga ako sa sing-along. Okay. Tapos, at the same time, nag-apply ako papunta ng Japan, nakapasa ako. Tapos, may ARB kasi na tinatawag. Mm-hmm. Nakapasa ako. Tapos, may kumuha kasi sa akin Japanese, promoter. Promoter. Mm-hmm. Narinig niya kasi na maganda yung boses ko. Siyempre, ang galing sigurong kumanta talaga. Nabigyan niya na ako ng way na makarating dito. Pero before that, nanalo ka kasi ng bilang grand final champion ng 911 and the sing-alike and dance contest. Okay. Grand final champion. Last 2002, nung San Linggo na po sila, yung pangalan ng TV program. Sa ABS-CBN. Wow, idol pala to sa Pilipinas. Galing. Pwede bang marinig yung sample? Kanta, di ba? Ano ka ba? Although, yeah. Yung pinanalo mo raw? Or kahit ano yung favorite song mo? Okay, kahit ano. Sige na, maraming nanonood sa ating mga producer ngayon and mga talent scout. All our love, I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. Wow! Yes, yes. Okay, pero 911 yung sinasabi mong sing-alike mo. Di ba yun yung mga grupo na medyo sayaw? Dansable yung kanila makinakanta. And hindi lang yung kanta, sumasayaw pa siya. So versatile. Kumakanta, sumasayaw, kumakain ng bubog at the same time. Hindi na lang yung over na yan. Pero anyway, parang gusto ko rin makita yung mga sayaw niya. Kaya lang maliit ang ating studio. At least napakinggan natin ang kanyang boses. Ay, ikwento mo pa, ano pa yung mga naging happenings mo sa Pilipinas? Lumalabas ka na pala sa TV, sa Linggo na po sila. Okay. At may na-mention ka sa amin kanina, meron kang nakatay na hanggang ngayon lumalabas na rin sa TV, di ba? Si King, yung kapatid ni Nina, na nagtay kami noon. Tapos,
Ngayon, sikat na siya doon. Tapos may album na. Nakatay mo. So, pero anong nangyari kay Richard? Ba't mas binili mo ang Japan? Hindi kasi parang nung time na yun, marami kasi yung sumisikat na ano. Mas inano ko yung, nabigyan naman ako kasi dito ng chance, ah? Nagkaroon ako ng magandang ano. Siyempre, kung dito ang opportunity, nakabili rin ako ng house and lot. Dito natulungan ko yung pamilya ko. Wow. Iba talaga ang kumikita sa abroad. Tsaka iba talaga yung very talented kahit saan ka pumunta, Ellen. Diba, okay. Richard? Okay. And I heard you already joined one production. Gumawa ka ng movie. Yung ano, Kalaro. Yung Kalaro. Sino-sino mga kalaro dito? Sino mga kalaro natin dito? Amaritz Film to. Ang producer namin dito, si Tita Purita. Okay. Anong role mo doon? Nabigyan kami ng role. Wholesome kasi yun eh. Medyo parang may sexy yung dating. Wow. Wholesome but sexy. Yes. So, ano yung naging part mo ron? Kunyari, boyfriend ka ng ganitong idol, di ba? Sino pa part nililigawan ka? Hindi kasi, actually kasi, yung role ko dito, yung parang ano kami sa ano forest, parang yung mga, ano ang tawag nito, yung, kasi si Ray P.J. Abellano yung mga yung kasama namin. Ano, leading man siya ni Ines Generacion. Okay. Pero Maricho, kasi meron siyang dala-dala mga pictures dito sa atin. Pwede natin i-share sa ating mga viewers. Kung ready na po, ayan, talaga idol na idol ang natin. Yes. Ito ba yung mga picture na pinadala mo nung nag-audition ka? Yan. Ang pogi. Kuha ko yan sa kwarto ko. sa kwarto mo pa lang yan? Wow. Okay. Meron pa ba? Meron ka pa bang gustong i-share sa amin? Yung mga experience mo nung lumalabas ka sa movies o kaya dito sa Linggo na po sila. Ganon. Marami pa ang mga sinalihan ng mga contest. Between acting and singing, anong mas pipiliin mo, Richard? Saan nandun talaga yung heart mo? Parehas eh. Kasi parehas lang. Versatile siya talaga. Yung singing kasi parang yun ang sinumulan ko kasi maliit pa. Okay. Talagang siguro sa father side ko. Okay, kung acting naman, ano yung dream role mo? Acting? Drama. Action? Mas more on drama. Action. Agamulak. Richard Gomez. Wow. Tama, maganda yung pangalan niya, Richard Martinez. Artistang artista yung dati. Pakita natin yung isa pa niyang picture. Okay, wow. Diba? Diba? Pang-action, diba? Pang-action, no? Parang car racer. Okay. Yan, kusang kuha yan? Dito na ba yan sa Japan? Dito po yan sa Japan. Okay. So, Richard, since mahili ka talaga sa pagkanta, dito po sa Japan, nagkaroon ka na ng experience na mapasali ka sa mga community event. Nakakanta ka na ba rito? Community event dito. Naimbitahan ka na ba? Hindi pa naman ako naimbitahan. Gusto ko nga yun. Hindi ka pa nila kakilala. But I'm sure mula ngayon, maraming nakapanood sa'yo, maraming nakarinig ng boses mo, I'm sure you'll get a lot of invitation. Alam mo, napansin ko kay Richard, medyo shy pa siya. Oo nga eh. Ano kaya pagdating sa mga event, talagang gusto ko rin talaga makita yung mga moves niya. I'm sure on stage, he's very versatile and dynamic. Okay. Diba? Huwag natin sayangin yung isang picture na dala-dala pa rin niya kasi pakita natin yan sa ating mga manonood at hello sa mga producers. Andito po si Richard sa Japan ngayon. Uy, pero alam mo, sa bahay daw niya to. My gosh, ang laki ng bahay mo. Sa bahay mo yan. Ito yung sinasabi mong napundar mong bahay. Okay. So ngayon, Richard, ano na yung mga napagkakaabalahan mo? Yun, sa ngayon po. Ano yung work mo dito sa Japan, professionally? Gusto ko pong yung company namin, Bell Japan. Okay, ano yung Bell Japan? Telemarketing po siya. Okay, so nagtatrabaho ka ngayon sa Bell Japan. What is Bell Japan about? Ano yung company itself? Yun po yung pangalan ng ang business card, telecommunications, telemarketing. So, telemarketer po ako doon. Isa po ako sa mga... Ikaw yung mga tumatawag. Ako yun. Yung mga nagbibenta na. So, ginagamit mo yung beautiful voice. Yeah. Di ba?